Kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Yo, check 1, 2, 3. Let's go! Magandang kalbo! Magandang kalbo? No. Magandang hapon po, Met Sherwin, Vega, Manila. Oras natin, we got 29 minutes makalipas sa oras ng alas 5 ng hapon. Welcome na naman sa pinakamasaya, pinakaastig, pinakamalupit na programa tuwing hapon hanggang gabi! EDSA! That's right mga kabisyo, narinig po ninyo, ito po ang programang EDSA. Pinangungunahan po yan ng napakahenyo sa lahat, apakatalino, apakaangas, ala ng iba pa, kundi si... Henyo! Tender pero Diyos pa rin kag nagarago mo. Siyempre, kasama at kasakasalo po, the prodigy of Tanghenyo, yours truly, Diego Bandido! Pag may buhok, ano? Tama. Hindi ako yan. Magandang hapon sa iyo, boards. At syempre, hindi naman makukumpleto ang tropang EDSA pag hindi natin bit-bit, pag hindi natin karga-karga ang napakakulit, ala ng iba pa, ang apo ni Tanghenyo na si... Everybody sing a song, Duday! Everybody sing a song, oh, the Dudade! Duday, ano na naman na nakakain ka na naman, may karga ka na naman, ano? Ang bihira naman, oh. Sige, Duday, may babatiin ka. Okay po, Uncle Diego, babatiin ko lang po yung mga uncle drivers natin na nakikinig. Kung sakasakali po, makadaan po kayo dito malapit po sa station po namin. Baka pwede po kayo magbigay sa akin ng scramble. Hoy! Bawal manghingi sa mga listeners! Ano ba? Ano mga scramble? Ginawa mo na lang ice cream. Aray! Isa ka pang kalbo ka, sabi-sabihan mo yung apo ko na bawal manghingi ng scramble. Ikaw gusto mo ice cream? Itong sa'yo. Aray! Pwede ba, Lola Tanghenyo? Banatan niyo ba to? Hoy, Duday! Hindi na tama yung ginagawa mo, ha? Ang bihira. Ikaw naman, tuwang-tuwa ka naman, ha? Pag pinagtutulungan ako dito, tuwang-tuwa ka rin, ayos ka rin, ha? Nami ka mo bang, Nami, ano? Pag sinabi kong nami, ibig sabihin masarap kayong pagsamasamahin dahil nakakatuwa nga kayo. Akala ko may sasabihin kang iba. Hindi tang, wala tang. I love you, Tanghenyo. Ay nako mga kabisyo, syempre hanggang alas 9 po tayo ng gabi. 4 na oras. This is a 4-hour drive. Straight up until 9 o'clock in the evening mga kabisyo. We got all the songs covered for you guys. Rock and roll po tayo, malulupit na tugtugan. Siyempre, hindi lang yan. Siyempre, we got all the topics na mamaya pag-uusapan po natin. Lologican po natin. And the pinaka-importante po, hindi ka lang basta tatawa dito sa programa natin, but you will learn a lot of things. That's right, folks. This is a very informative show. Siyempre, at the same time, very entertaining. O saan ka pa? O di siyempre, doon na sa programa na kung saan ang host ay walang, ano tang? Ako na po sasagot. Ang host walang buhok. Ay, dude! Alright mga kabisyo, tuloy tayo dito ha.
Bakbakan natin hanggang alas 9 po. At syempre nakahanda na, planchado na yung mga tugtugan natin. Dito sa programang EDSA. Gaya na lang nito. Hey, rock and roll to the world! Here's a song from Bon Jovi. Mga Repa Pips. We got Living on a Prayer. Right here on Metro's number 1. This is 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!